Black and white. As a mom, I always ask what's right for kids. And right med for kids. Pagbibili ng pambata gamot, ask. Be right med ba nito? Right med for kids. Talagang nagulat ako. Kitang-kita ko talaga sa isang gahing lalaking patak. Kayang-kayang hugasan ng isang pinagkainan. Totoo ka nga na 1050 Joy, abot ng 2 minuto. Kumikilo ka na. Kumbisi kayo. Isang mata, isang katuta. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Ya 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 ya. No, that's the real deal. Vitasoy, real soy, real good. With extra calcium and Vitasoy Plus 1 liter.